Magandang umaga po. Gusto na po kayo? Sana okay lang kayo. Dito na naman si Mrs. C. Nandito na kami sa bahay. Kaya magdasdas tayo po konti. Kasi madami ng alikabok. Hello po tay. Ano yan? Kandila nyo. Ito. Yan, si tatay. Yan. Yan ka muna. At ang mga ito, ilagay na natin sa sa balikbayan box yan. Wala namang kumakain. Kaya itong mga pistachio, yan, sa balikbayan box na yan. Kasi gustong gusto nila sa sa bahay yan. Ang dami kong ganito, mga pistachio honey sa balikbayan box. Lagay ko sa balikbayan box para pipick upin na nila yan. Yan. At ang mga ito din, paglagyan ng mga sibuyas nila dun sa tinas. Lagyan natin yan sa sa balikbayan box. Tayo lagyan natin dyan sa lamesa. At iwan ko kung anong ginagawa ni ni Mr. C sa labas. Kaya natin mamaya yan. Punta tayo sa sa kusina kasi yung mga ibabalikbayan box ko, madami dito. Lagay ko dyan sa basket. Yun na, nasa na yung ilaw. Ayan. Ayan. Yung mga ibabalikbayan box ko. Ito, mga daming mga honey pistachio yan. At mga pasta. Diyan na. Mga macaroni. At mga macaroni din. Carnation milk. Padala din ako ng carnation. Itong Gia seeds, ilalagay ko din doon. 4 na nandun na sa balikbayan box. Saka ang dami-daming ng laman ng box ko. Kaya sort out natin yung balikbayan box natin. Yun ang natin ngayon sa bahay. Ang dami ko kasing bubot sa balikbayan box na kailangan kasing isara yan. Itong kwartong ito, pangbalikbayan box lang ito. Tingnan nyo, dami nga bubo dito. At saka mga yan. Ayan, nakaano na yung mga ayan. Mga sapatos din, trainers, mga yan. Ito, yan, ganda na dyan. At sa mga paglagyan na ng mga dami-dami dyan. Ilagay ko sa mga balikbayan box yan. At sort out natin yan kasi papipick up ko na to sa sa end of month. Marami pa akong mga bag dyan ng mga guests. Bagong-bagong pa mga yan. Bago pa yung mga to. Guest kong yung mga to. Guest din yan. Saka madaming spare bedroom namin to. Kaya tambakan kong mga skincare yan. Ayan. Mga skincare yan. Pupunta na down sa sa balikbayan box yan. Mga skincare ko yan. Skincare na na spare. Mga yan. Sa dami-dami ng mga abubot ko dyan. Pasensya na po ito kasi yung spare bedroom na to. Kaya ayan. At saka yung mga balikbayan box ko dyan, dalawa ng, ayan, kailangan ng isa may dalawa pang empty dyan. Ayan, mga yan, punta sa balikbayan box din yan. Kaya, ewan ko man. Ito nga spare bedroom na to. Pasensya na po dito sa spare bedroom ko kasi tambakan ng mga yan, kung ano-ano ng laman nito. Tinambak ko na ng ganyan. Pero isusort out ko yan kasi dami ko pang ilagay dyan. Ito. Mga yan. Ewan ko kung anong mga ito. Ayan, mga grocery yan. Mga kape, mga sabon, mga spam. Ano na yan dyan. Ilalagay ko dyan. At saka marami din akong mga tumbler dyan. At saka paunan. Kaya ito. Lalagay ko na rin dyan. Itapatong ko muna dyan. Pag may time ako ngayon, yan ang gagawin natin. Pag natin. Kasi marami pa akong bag dyan na hindi ginagamit. Lagay natin sa sa
Balikbayan box. Ito po ang bahay namin dito sa ano, sa Ripley. Kaya ayan, naglalabas sa Asunsyon. Saan na tayo? Nandito tayo. Ayan. Ano ngayon, makulimlim. Kaya ano, ayan, marami pa akong mga ilalagay dyan na mga ano sa kusina. Kaya ayan, itong basket na to lagay ko na rin kasi paglagyanan nila mga sibuyas. Yan. Dito po ang ano namin. Bahay namin dito sa Ripley. Tapunta tayo sa garden. Makulimlim ngayon. Ibang ko. Ang malamig ngayon. Kaya puntahan natin si Mr. C. At ano yung ano natin, sasakyan din natin. I-start natin yon para ano, tingnan natin kung okay lang yung ano, yung sasakyan natin. Kasi matagal nang hindi nagamit yung sasakyan kasi yung sasakyan ni Steve ang ginagamit namin. Kaya puntahan natin si Mr. C. Oh, malamig. Oh, tingnan nyo naman ang panahon. Oh, malamig. Ayan. Tingnan natin si Mr. C. Kung anong ginagawa niya. Ayan. Ayan. Ayan si Mr. C. Good morning, guys. Oh, hello. What are you up to? I'm messing about with my Android Auto, connecting my phone to it. So I've got some banging tunes. What banging As tune? the youth call it today. That's a harsh word. Banging tune. Early morning. I don't think so. Alright. Listen, it goes a bit like this. Oh, Well, not never too old for a bit of music, you know. Gonna get a copyright strike. yeah. I want to start my car as well. My car. There we go. So we go to our car to start it because it's a long time I never start the car. Ayan. Ito. Ayan. Ayan na po. Nandito po tayo sa ano, sa sasakyan ko. Kasi i-start natin yan. Oh shit, it won't start. Place engine, battery, auto delay. Sabi naman nila. It won't start. Oh, it's a problem. Battery, press the brake while you... Okay. It's just a brake. Press the brake. Don't start. It won't start. Hindi gagana yung sasakyan ko. Kaya tawagin natin si Mr. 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 C. Hindi mag-start. Ewan ko man. Trip na. Won't start na itong sasakyan ko. Ewan ko man. Trip A. Ewan ko. My car, it won't start again. It's good if you got a husband that is good, know everything by car. A good engineer, guys. You're alright, guys. Yeah. You got everything. Oh, I've got a garage full of shit. Tell you what. So what they call is that? Jump? Start? Now I know. Oh, I will go around because my car won't start. Yung sasakyan ko hindi mag-start, ilang buwan ang hindi na gagamit. Kaya si Steve, ano niya yung battery. Ayan. Small engine. Small engine.
Big engine. V8. Ayan. Kaya, how are you this morning, Mr. C? All right. Enjoy my day off. Not really. He's doing fixing car. How can you enjoy your day off? Yan. Got the keys in the car? Yes, it's in there. Because if I'm not leave the keys, it won't start. So get in. Get the bloody Immediate. yawn, eh? There we go. Bit longer. Guys, yung sasakyan ko hindi na mag-start. Ayan. Hey, yay! Hooray! Ayan. Ayan. Good drive. Ayan. At least mag-start na. Mag-start na yung car. Ayan. Panda rin natin ng ng few minutes kasi para yung battery ay macha-charge. Ayan. Thanks, mister. Oh, look at this. I never showed this one, guys. Dirty but still posh. Guys. For moso. Yun na ang moso. Hindi na nagagamit ang moso ni Steve. Ayan. Ang moso niya. Ayan, nandito. Nakaparking sa kasi wala nang parkingan sa bahay. Ayan. Yung na truck niya. Yan, hindi din nagagamit to. Ginagamit lang namin yan paminsan-minsan. Yan ang company car niya. Truck niya. Ayan. Ayun, si Mr. C. Ayan. Yan ang truck na ayan. Ayan. Na-sort out na yung sasakyan ko. Got it? It's white, babe. Ayan, salamat. Salamat, mister. Andyan na, na-sort out na yung sasakyan ko. Tingnan natin. Memory 2 tayo. Oh, memory 2. No, 1. Ayan, 1 tayo. Ayan. Ayan. Muusog yung sasakyan na yung natin. Yung upuan natin. Ayan. Diyan ka muna para pa-start yung engine.
Ayan. Thanks, mister. Ayan. Small engine. I've got some more of these submerged missing Missing one. two. Whoa. You got a lot of spare. Oh, yeah. Loads of spares in here. A lot of spare. This is what they call having loads of junk in the garage. There we go, two more. Exactly what you're missing. Same Yeah. as them. What brand new ones look. Two. Yeah. Look, that's the Steve brought it a grill. He decided to change it to that one, but he said it's no good, it's not nice, so he changed it to the black one again. And we have so many supply of barbecue charcoal, guys. We brought it 29p. Ito ang garage ni Steve. Sa dami-dami ng tools niya. Ayan, may flag din tayo doon. Doon, ang dami-daming mga pa doon. Mga heater, mga, oh, ito yung natin. Kailangan na natin to, ilagay sa sa balikbayan box din. Air fryer, ayan, ang air fryer natin. Magana pa yan. Ang air fryer na yan. Oh, ayan. Kaya, ilagay natin sa balikbayan box yan. Yung air fryer na yan, extra air fryer. Ang dami pa dyan. Iwan ko, tingnan natin dyan kung anong mayroong nailagay natin sa sa balikbayan box. Ano kaya to? Ay, ito eh. Unan. Oh. Yung unan na hindi nababasa. Ayan. Oh, this one is going to balikbayan box. Yeah, the fishing. Fishing, so I need to bring it in. The fishing stuff. Fishing gear. Lagyan na natin sa balikbayan box yan para ito, pag fishing yan sa sa fishing area, kung mag fishing ka, ayan, lagyan na natin sa balikbayan to. Oh my goodness, ito ang dami-dami niyang mga tools. Ay nako, ayan, siguro naman na to, i-stock na yan. Oh, lalagyan pa niya ng yan, ng washer niyan. Oh, galing ng asawa ko ah. It's good. You got a good husband. Ayan. Ayan. Hindi na kasi nagagamit ng matagal tong sasakyan ko eh. Kaya, minsan. Ayan. Tuloy. Screen wash. Screen wash. This one, the blue one. Lift that up. Fill that up. That's screen wash. Don't you ever have to do it for yourself. Oh, bubble eh. You fill it. Cool. Thank you, mister. Ayan. Push your radiator water. Make sure you got plenty. I can see it on the side. That's your oil. About my oil. Just really check your oil. Got loads of oil. It's due the MOT on April. Huh? April MOT. Oh, I can taste it rather used it. Yeah, no. You just look around the corner, the person that you know them anyway. Ayan, no. Namatay na yung mga halaman natin kasi winter. Pero may Ayan. Thanks, mister. Mr. C. Another tobacco. Ayan. This is what you do on your day off. Fixing ka. You're not feeling cold, mister? No, I'm alright. Even me, I don't have my jacket. Thick skin. I'm very thick skinned. Yes, I see. See, here's my car, guys. Very nice little car. Yeah, and that Mr. The Beast. Where you going?
Right. I come in? Okay. Now we're back to the boat. He's going for a drive. Change the seat again. Sorry, mister. Two. Over the phone box. Yeah. What? No connection to Bluetooth. Hi guys. Ayan. Oh. Nagdra-drive niya yung car ko. Ayan. Oh, namatay na yung mga grass dyan. Kasi dyan na nakapark yung sasakyan. Ayan na. Pabalik na tayo sa loob. Punta tayo sa garden. Kasi namamatay na rin yung garden natin. Ayan. Wala nang ayan, mga strawberry yung mga yan. Babalik din sa yan, sa summer. Yan mga bawang ko diyan. Bawang ang mga yan, bawang. Bawang. Lalaki din. Namatay na lahat. At nilagay ko na yung kalamansi natin doon sa sa greenhouse. Ayan. Siguro naman wala pa akong tanim kasi winter pa. Diyan ko ilalagay din yung naalala nyo mga sitaw ko, diyan mga sitaw. Kaya ito na po ang natin. Lilinisan namin to kasi tingnan nyo, green na kasi galing sa yan, sa roof ng bahay doon. Kaya lilinisan natin to. Ito tingnan nyo, babrasing ko yan kasi dumi na rin. Ayan. Kaya ito, ang natin, yan ang jacuzzi natin. Nakasara dyan, kaya babalik tayo doon sa front. Ayan. Balik tayo sa loob ng bahay, nilalamig na ako. Kaya, ayan, magbabalik bayan box tayo ngayon. Kasi dami nating ilalagay sa balikbayan box. Dito tayo dito sa bahay. Ayan. Kaya, yan si tatay. Andiyan pa rin si tatay. Ayan. Ito. Hi, tay. Okay ka lang dyan, tay? Ayan. At saka ito, yung dry na natin, na lavender sa garden. Kinat ko siya. Ayan. Malaki na rin ang mga masitas natin. Halaman. Kaya, ayan. Ito po ang namin, bahay namin dito sa Ripley. Maliit lang. Okay na yan. Yan. Kaya, maglilinis tayo ngayon. Ewan ko kung anong lulutuin natin ngayon. Bahala na kung ano. Itong bag ko muna ito. Tingnan natin. Itong bag na to, mga sombrero, pupunta natin sa sa balikbayan box ang mga yan. Itong fishing gear. Yan. Taas na tayo. Ilagay natin sa dyan. Yung ilalagay natin sa balikbayan box. Dami na nating ibabalikbayan box. Kaya kasi pipick upin nila yan sa this month. Kaya ayan. Ito ang kwartong spare namin, parang bomb site. Kasi dito ako nagtatambak ng mga ibabalikbayan box ko. Itong mga bag na ito, lahat yan, pupunta na rin sa sa balikbayan box yan. Kasi, hindi ko na rin ginagamit. Bago-bago pa yung mga yan. Kaya, ito naman, alam nyo, ang ni Steve, office niya. Dalawang screen na, may laptop dyan. Ayan. Yung mga namin, DJI camera namin, dyan. Yung drone, yung mga namin, nandyan. Ayan. Ito ang office ni Steve. Kaya, ayan, maghuhubra ako ngayon. Kaya, hanggang dito na lang po ang vlog. At maraming salamat po sa mga suporta. At maraming salamat sa mga subscribers namin. At mag-ingat kayo palagi. At
Sana healthy kayong lahat. Maraming salamat. Paalam na po. Bye-bye na po. Sabihin kung paano